Welcome sa aming farm. Hi guys! So narito tayo ngayon sa farm ng aking kinakapatid na mayaman. Isa sa mga pinakamayaman dito sa aming bayan. So, tara! So guys, ito yung aking kinakapatid na isa sa mga pinakamayaman sa Huwag bayan kayo namin. magpapaniwala dyan. So ngayon, itutur tayo sa kanilang farm at una natin pupuntahan yung kanilang mga iba't ibang uring alagang hayop. Tara! So itutur na po tayo ni Ezra sa kanilang mini zoo. Ito po yung farm nila sa Farm ng aking lola. ng mga ang kanang mga maligalig. Yan po, anong tawag yan, Ezra? Peacock. Ayan pa ang peacock. Kala ko peacock na buka. Yung nabuka sa peacock, yun yung ang alam ko lalaki. Lalaki pag nabuka. Ibig sabihin yung magagandang buntot, lalaki yon. Tapos yung mga yun yung babae. Sila yung inaakit yung lalaki. Pang-akit pala nila yung buntot. Oo. May gusto ka bang batiin, Ezra? Binabati ko nga po pala yung mga subscriber natin dyan. Yan. Si Shane, subscriber ko nga pala si Hello, Shane. Shane. Yan. Oh, yan. Ano naman tong mga to? Ito yung Dami, no? mga manok na Tagalog. Anong breed niyan? Native lang. Native. Itong mahahabang pa, anong tawag yan? Pabo yan na bago. Yung sisiw ng pabo. Yan pala yun. Ito, ang aming gansa. Aba. Kaso ito ay nilalagay dito, gawa ng kinakain niya ng daga. Ng gansa. Maselan ka nila, maselan. Ito, Dati ano naman mga yan, yan? gawa ng kinakain. Mga national heroes. Mga idol ni Mama yun. Okay. Ano pang papakita mo? Ito, anong mga ibon to? Ito mga kalapate. Na inaano namin. Nag-umpisa lang to ang kalapate namin sa 4 ata. Ngayon, ilan na? Tapos ngayon, hindi ko na mabilang. Hindi ko alam. Si daddy kasi nag-aalaga niya. Pero ngayon marami. So, mahilig sa bird ang daddy mo? Bird. Kumakanta rin siya ng Don't Touch My Birdie. Oh, please touch my birdie. Ito, kulay puti. Ito ba yung inaarkila sa kasal? Oo. Yan ang paborito ni daddy, mga puti. Okay, mga puti. Mga puting kalapate. Mapuputi ang hilig pala ng iyong daddy. Boy, may panabong ba to? Panabong? Pambaba. Ata. Ito, pang taas. May pang baba, may pang taas. Ano pa yung mga hayop nyo dito? Yung hayop pa namin, hindi ko alam ang tawag dito. Saan? Ata hindi ko alam ang tawag dito. Dongga. Ewan ko anong tawag dyan sa manok. Okay, yung mga subscribers natin dyan ha, i-comment down nyo kung anong tawag sa ibon na to. Comment nyo lang. Hindi ko ma-focus kasi malikot siya eh. So ito yung mango plantation nyo. Diyan humahapon yung mga dansa mo. Papansin yung dami ipot. Ipot pala to. Kala ko chocolate. Diyan sila natutulog pag Dami nila oh. Okay, saan mo pa kami dadalhin? Ito naman yung aming Avery ba yan? Avery. Avery, yung mga ng ibon. ito ay Ano mga ibon yung yan? mga Ewing ba yun? At saka Parblo na ibon namin. Hindi ko maano. Hindi makita dito kasi makapal yung Oo nga eh. Sa screen na po-focus yung camera, hindi sa ibon. So ilan ang laman nito? 1, 2, 3, 4. Dami no? 5,000 daw pong ibon na nakakulong dyan. 10,000. Wala ka bang gusto ipakitang ibon, Ezra, bukod sa mga yan? Saka na. Saka na. Sa tamang tao. Ito, dinosaur, ang lalaki oh. Ganyan po sila kaiingay. Naka sila doon sa mga anak nila. Mga banta ito. Saan mo kami dadalhin ngayon? Sa mga kabayo, meron ba kayong kabayo? Garden, gusto niya O sige, sa garden. Sige guys, punta tayo sa garden nila Ezra.
Okay guys, nandito na tayo sa garden nila Ezra. Ezra, anong papakita mo sa amin? Bukod sa mga halaman na malalago, ano pang malalago mong papakita sa amin? Papasok kayo sa amin dahil. Anong pangalan ng garden nyo? Hindi ko alam kung anong pinangalan. Garden nyo daw. Ito ay... Sadyang ganyan ang kulay niyan. Hindi, yan ay... Ewan ko kung... Ang alam ko, nag-green yan kapag Kapag summer. December. Hindi kapag December. December plant. Parang ano... ano tawag doon? Christmas tree? Tama ba yan? Christmas tree ba yan? Yan. Noon dati, nung nandito pa sila Ninang Eme, yung aking ninang. So tuwing may church service noon, dito sila kumukuha ng panlagay ng halaman. Yan sa aming street. Ito ang aming puno ng, anong tawag dito sa buong ito? Kalamismis. Puno ng kalamismis yan. Hindi. Ano ba yan? Ay, yung, Bola-bola. hindi bola-bola. Yung, anong tawag dito? Pongkan. Hindi siya pongkan. Yung, Suha. yun, suha. Puno ng suha. O makikita nyo, kapag gusto nyo magpatulong, magpatanim ng orchid sa amin, nakuha na lang kayo. Kahit yung ugat, bibigyan namin. Libre. Oo. Pwede bang gumawa ka ng tutorial video kung paano magpabuhay ng orchids? Ngayon? Hindi, sa mga susunod nating sa mga vlog. susunod na. Marunong ka ba magtanim ng orchids? Oo. Okay. Dapat ito ay... Pero bigyan mo kami ng idea, dapat. Anong mga dapat naming i-consider? Ang orchids kasi, ang kanyang ugat, hindi siya nabubuhay talaga sa lupa. Siya ay, most ng kanyang ugat ay kumukuha sa kahoy na kaganyan. Sa oxygen actually, yung hangin. Pero dapat ito dinidiligan pa rin talaga. Hindi ba pwedeng itanim siya sa hangin kasi oxygen naman pala kailangan Hindi, niya. dapat may ginagapangan siya para maging firm yung kanyang orchids. Tapos ito, kapag nakuha mo na yung ugat, Anong tawag sa breed na yan, sa orchid na yan? hindi ko alam kung ano dito. Hindi mo ba alam kung ano yan? Hindi mo ba nakikita ko nung hugis yan? Anong itsura? Ah, Yan di ba? Parang part ng ano yan ng bulaklak. ang bulaklak. Bubukha ang bulaklak. Tapos dito, hindi ko alam. Ito ata yung pinamimigay sa simbahan, sampagita. Yung mabango? Hindi yan sampagita. Sampagita? Amoy sampagita? Hindi. Amoy mo? Orchids yan eh. Yung sampagita nakatanim sa lupa. Ano yan? Sampags. Sampags lang yan. Ito pinakamadali. Sino nagme-maintain ng garden nyo, Ezra? Yung sinanay Ibyang, yung kanyang every hapon kasi dinidiligan to. Okay. Sino nagdidilig? Si lola mo? So sa mga lola mo ba siya ang paborito mo? Ay, siya na lang ang aking lola. May lola ka pang isa. Ay, hindi pala. Yung lola ko pa pala isa. Sinanay Anday. Dadalawa na lang ang aking lola. Ganda oh. Ito ba yung tinatawag na siling demonyo? Oo. O sili lang, pero ito ang demonyo. So hindi lang mga bulaklak pala nakatanim dito, ano, may mga ano din. Yan talaga hindi Nagamit. tinanim dyan. Ito, Oo. Parang nadala lang ng ibon. dinala ng ibon yan. Anong tawag doon? Bird's nest. Ang dami dala ng ibon lahat yan. Hindi Baka ko naman alam. sinadya na yan, alien ang naglagay dyan. Ang alam ko pinadami. Okay, so maraming salamat Ezra sa pagtutour mo sa inyong garden. So paki-invite naman ang ating mga viewers na mag-subscribe sa ating channel, Ezra. In-invite ko nga po lahat ng mga viewers ni Kuya Pido. Patuloy na kayo mag-subscribe and hit the like button and the bell button for more notification of videos. Yan, thank you. So Ezra, papakilala mo sa amin ang iyong dogs. Ito yung aking paborito kaso sa lahat. Never ako nalimutan ito. Si Bastet. Anong breed niya? Ang alam ko ay yung ang lolo niya na may mga breed na. Okay. Akala ko ba, hindi ka niya nalilimutan. Takot ako sa aso actually. Pero dapat ito, palalaking ko sa loob ng bahay. Kaso, yung kanyang balahibo ay nanlalagas sa mga Okay. sa mga set. Kaya Kaya, imbis na aso alaga mo sa bahay,
Barbie na lang inaalagaan mo. Tara, doon naman tayo sa sunod na aso. Hindi ko alam, hindi ko kilala Ares. Sino yan? Bruno ata. Bruno. Hindi ko kilala mga aso nyo. Si Bruno nga to. Yan. Si Bruno the dog. Puro lalaki aso nyo, Hindi no? ako kilala niyan. Kaya Ah, okay. Ito yung aso na walang amo. Okay, ang tapang niya. Lahat ata, itinatahulan niya. So, Ezra, dalawa lang aso nyo. Ito kay Ninong Jared. Sige, puntahan natin. Si Era. Ang breed naman niya ay alam ko ay German Shepherd at saka Askal. German Shepherd at Askal. Tingnan natin kung mukhang German Shepherd o baka mukha lang siyang Askal. Yung kanyang ulo ay ano, Magandang breed ng aso yung ang ulo niya pang ibon ano, tapos katawan aso. prime. Ito yung, hindi rin ako kilala nito si Era. Nasaan ba? Oo, si Era. Hello, Era. Say hi to our subscribers. Yan, dami niyang nasabi, no? Okay. Mabait lang. So guys, dito nagtatapos ngayon ang ating vlog for today. Bye-bye.